Uy! Oh my God. Bakit naman bumababa to? Bumababa po ang ating isang masaganang pagmamahal po prospectation. Medyo mahina ang ating, wait lang po, ayusin lang natin. Mahina ang madilim dito kaya tayo. Dito po tayo sa ENK Hangover Food House. Ayun, mali lang dito. So, masaganang pagmamahal po sa lahat. So, shout out dito sa ENK Hangover Food House. Dito po sa Bagakay, Goa, Camarines Sur. So, nandito tayo tumambay. At ako po yung nagdesisyon na mag-live dahil galing kami kila Nanay Yoli nung isang araw at napag-alaman ko na gustong-gusto niya na raw umalis para magtrabaho sa Manila dahil nga wala na silang kinakain. So, masyado nang stress out si Manay Yoli dahil ang dami niya na raw utang sa tindahan at kailangan niya nang magtrabaho. So, ma'am, shout out po. Ma'am Bainilman, shout out po. Good day po. Good day din po sa inyo. Maraming salamat sa pagpasok sa ating live. So, yun po. Sabi ko sa kanya, bago man lang siya umalis, ay kausapin niya ako or puntahan niya ako if in case na wala kaming visit doon. Hindi na po ako nakapag-live doon dahil nga masyadong mahina yung internet connection. Kaya masyadong marami nagreklamo sa internet connection natin kaya hindi na tayo magla-live muna doon sa kay Manay Yoli. So ngayon nga kahapon galing kami doon. Nung isang araw, galing kami doon. Hindi kami pumunta kahapon dahil may schedule po tayo sa ibang nating tinutulungan. Yun nga, ang napag-usapan ni Manay Yoli kasi nag-coaching kami, nag 101 talk kami or 101 counseling ay nagrereklamo na siya, sobrang stress out na siya sa buhay niya dahil nga wala na sila masyadong kinakain. Kung napansin niyo po nung birthday ni Rolly, sobrang payat na si Rolly pati si Padi-Padi. And wala pa tayo halos ma-receive na sponsors, baka hindi na rin natin alam kung may mag-i-sponsor pa. So lahat po ng tinutulong natin doon, may sponsor si Ma'am Rufina Guevara, yung sponsor na Inikatay. Tapos halos lahat, galing po sa Prospect Nation. So, medyo nahihirapan din kami, hindi rin kami dahil limited yung resources namin. Nahirapan kami mag-provide. Pero tumutulong kami at least, nandun kami lagi. Kaya yun, gusto niya nang umalis. Sabi ko, bigyan niya ako ng 2 buwan or 1-2 buwan bago siya umalis. Yun yung pakiusap ko sa kanya. Kasi for sure, since hindi pa maayos si Rolly, sino mag-aalaga? Babalik sa dati yung mga bata. Mga ngayayat, walang mag-aalaga. Lalo na si Rolly ngayon ay dinidevelop pa natin para bumalik sa dati or mas maging much better na alagaan yung mga kapatid niya. So maraming salamat po, shout out sa ating 20 million viewers and 3 thumbs up. So hingi po ako sa inyo ng suggestion kung anong pwede nating gawin or
kung anong pwede. Kasi ako po talaga ay sa abot ng aking mga kaya, tutulong at tutulong ako sa mga bata. Lalo na kay Rolly, kasi pag tinulungan natin si Rolly, mas iyak na iyak si Tabibi. Bakit umiyak si Tabibi? Ha? Bakit Sabi umiyak? So pag tinulungan natin si Rolly at maging maayos si Rolly, siya rin yung tutulong sa mga kapatid niya. So parang mag-focus tayo dun sa positive na pwedeng si Rolly talaga ang magtiyaga sa mga kapatid niya. Kasi hindi po natin alam yung iniisip ni Nanay Rolly, ay ni Nanay Yoli, hindi natin alam yung takbo ng isip niya. Kahit na hindi yan madadaan sa counseling, pero inuunti-unti sana natin. Pero yun nga yung desisyon niya, gusto niya nang umalis. Gandang hapon po ma'am, kailan po sila balikan ni Roy? Kasi miss na namin ang banding nila padi-padi. Bukod sa inyo na walang sawang tumutulong sa kanila, kawawa naman mga bata, sinusukuan na ng magulang. Sabi ni Ma'am Carla Gatmaitan. Sa punto sa ano po yan, usapin na yan, hindi po natin masasabi, pero base po kasi sa napag-uusapan namin ni Sir Oragon Hani, ang aming team leader, ay hindi pa po siya handa na bumalik. Kaya nga pinagkatiwala niya sa amin. Alam naman niya na hindi natin pababayaan yung pamilya. Kaso, since hindi naman talaga tayo yung nagtumutulong sa kanilang original, nahihirapan pa tayong maghanap ng sponsors. So, maraming salamat po sa 25 million viewers natin dyan. Thank you so much. Sabi ko 25 million. Hindi na may basher ako dito. Basher ka. 25 million. So, ayun. So, si Ma'am Emma Olazo, yan ang result ng kayabangan niya. Bakit nasa na ang puhunan na binigay sa kanya ni Oragon Han? Naku ma'am, huwag na po kayong umasa, matagal na pong wala yun. Yun ngang kambing ay, base lang to sa kwento sa akin ni nanay, ay ni Rolly, na yung kambing daw ay parang nakakain ng lason, tapos hindi ko alam kung yung halaman, may lason, tapos nakain ng kambing. Kaya, inano daw kinatay, binig ng kapitbahay, tapos binagyan din naman sila. So, parang napabayaan, hindi nila masyadong naalagaan. So, hindi natin kasi masisisi yung mga bata diba? Meron silang mga pinagdadaanan. Pero yung magulang kasi, ayaw na nating sisihin kasi alam na din naman natin na yung magulang ay wala rin sa maayos na katinuan, dahil kung matino yung utak nila, matino yung or responsable sila, hindi nila iiwanan yung yung mga anak in the first place. So yun. Ako talaga sobrang nag-aalala ako, kaya naisipan kong humingi ng suggestion sa inyo kasi nga nag-aalala ako dahil aalis yung nanay, paano na yung mga bata? Sabi ko, antay-antayin natin, makahanap siya ng regular na trabaho dito. Ayaw niya magtrabaho dito ng regular kasi mababa daw. So, kung pupunta daw siya ng Manila, mas malaki-laki daw yung sahod. Lagot. Magpuputol ang Hindi na babalik si Roy sa kanila dahil pinabarangay niya. Sabi ni Ma'am Emma Olaso. Base po sa napag-uusapan namin, hindi naman po nagko-close ng door si Sir Oragon Hani. Ngayon, nag-time lang for himself siguro kasi nga nasaktan siya masyado. Pero, ang pagmamahal niya sa mga bata, hindi nawawala yun. Kasi, hindi niya ipagkakatiwala sa atin or ibibilin sa atin na lagi niyang kine-check, lagi niyang kinukumusta, na lagi niyang kinukumusta na kung ano nang kalagayan ng mga bata. Saka nakikita niya naman at nagre-report din naman tayo sa kanya dahil malaki po yung respeto natin kay Sir Oragon Hani. So, alam niya kasi na ako yung talagang naka-assign sa education sa mga bata, kaya pinagkatiwala niya rin. Yun nga lang, since limited ang resources natin, maliit lang po yung channel natin, wala pa tayong pero tumutulong tayo galing sa sarili nating bulsa sa The Prospect Nation.
Pero shoutout din po kay Ma'am Rufina Guevara kasi lagi po siyang nandyan para kay Katay. So si Katay po talaga yung gusto niyang sponsoran. At ako po yung nakikiusap na imbes na laruan muna ay bilhan na ng pagkain kasi wala na talaga makain ng mga bata. Kaya siguro na ano na rin si Mana Yoli na stress out na. So yun. So thank you so much po ulit sa na-appreciate ko po ang inyong panunod pa rin kahit nakakaroon din naman tayo ng pambabash dahil nakaka-receive tayo ng pambabash dahil hindi naman daw natin vlog. Okay po, nandun na tayo, hindi namin yun vlog. Pero sa kagustuhan kasi din namin tumulong, kaya in-accept natin. Hindi po madali yung tumulong doon at hindi madaling alagaan at pagtsagaan ng mga bata. Pero galing po sa puso natin yun na matulungan din talaga sila. At walang ibang pwedeng pagkatiwalaan si Oragon Honey. Kundi kami nila DJ TV official. So sa Team Oragon. Ingay mo, Mads. Joke lang. May basher na naman. So sabi ni Ma'am Nina / pag iniwan niya yung mga bata, mananagot siya sa DSWD. Hindi niya dapat iwanan. Yung mayabang kasi yung Yoli na yan, walang utang na loob kay Roy. Sabi ni Ma'am Nina. Ayun po, ang rason niya kasi kailangan niyang magtrabaho para may maipadala daw siya sa mga bata. Kasi kung nandun lang siya, magugutom sila pare-pareho. Yun yung sabi niya sa akin, yun yung explanation niya sa akin. Kasi magkano lang naman yung kinikita niya sa barangay. Magagamas siya ng dahon doon. Tapos, 1,000 ata or 1,000 something per month. So, hindi rin yun. Ang dami-dami niya na raw utang. Ayun. So, hindi natin kasi alam talaga yung takbo ng utak ni Nanay Yoli kung bakit niya nagawa yun. Nagawa niya. Na explanation niya sa akin noon, napagalitan niya siya ni Oragon Honey. Natural, ganun yung reaction ng tao dahil nagmamalasakit. So, syempre. At malaki din yung effort talaga sa kanila ni Sir Oragon Honey. Shoutout po sa 37 million viewers natin. Thank you so much po. Sabi ni Ma'am Aki, good PM, the prospect kung aalis si Nanay Yoli dyan sa bahay, babalik si Roy at sure continue ang Oragon Padi-Padi channel at kahit paano makatulong sa family ni Roy. Pwede po yun, baka sakali kung syempre pag wala na talaga, magpo-full force po ulit tayo at malamang bumalik si Sir Oragon Honey. Pero pag-usapan pa po natin yan kasi medyo, 'di ba, yung napag-usapan nila dati sa barangay, kailangan yun i-consider. So siguro, pag-uusap-usapan. Abangan niyo po kung ano mangyayari kasi ako din po ay gusto ko rin mag-usap-usap ulit kami kung ano talaga yung gagawin. Kasi pag hindi natin pwedeng hayaan na bumalik sa dati yung mga bata na wala sa kanilang mag-aalaga. Lalo na ngayon, na-challenge din tayo sa kalagayan ni Rolly. Although nung bumalik tayo at nagkaroon tayo ng mga banding sa mga bata, ay si Rolly ay nagiging maayos, pag wala nga raw kami, sabi ni Mana Yoli, ay malungkot. Pero pag nandiyan kami, tawa ng tawa. Lalo na yung sinama ko yung mga youth sa sobrang saya nung birthday niya. So, kailangan niya lang talaga siguro ng kaibigan. So, pag-usapan po natin yan, Ma'am Aki. Kung ano man ang kung ano ang desisyon. Kasi medyo sobrang stress out si Mana Yoling last time kami nag-usap nung isang araw. Nakiusap ako sa kanya na wag muna kung pwede. Pero hindi pa rin natin alam kung susunod siya sa sinabi ko. Hanggat wala pa tayong maiiwan na or wala tayong masisiguro na pwedeng tumulong muna habang naghahanap siya ng trabaho doon.
paano kakain yung mga anak niya. So, yun. Ayan, shoutout ulit sa ENK Hangover Food House. Ano ba? Papa-shoutout ako, baka mga kalibre ako ng dinner dito. Magpa-dinner nga lang dito. So, thank you so much po, 44 sa 44 million viewers natin. Thank you so much. So, ayun. At magkakasama ulit kayo Oragon Team sa pag-vlog kila Roy. Babalik ng saya sa bahay nila. Pwede po mangyari yun, Ma'am Aki. So, kasi iba pa rin talaga iba talaga ang saya ni Padi-Padi na sobrang namimiss niya na si Sir Oragon. Kasi nga nabiro ko si Sir Oragon na bumalik na siya, pero hindi pa po daw po talaga siya handa. Pero hindi niya naman kino-close or sinasara yung door niya doon sa pag na babalik siya in the future. Hi, Ma'am Heidi Serrano. Ako din, masabi ko, wala siyang utang na loob. Hayaan mo siyang umalis, mag-work siya para sa mga anak niya. Yun nga rin po, iniisip ko din na pag nag-work nga siya, mahulog ka dyan. siguraduhin niya na makaka-provide siya sa mga bata na hindi niya na naman kalilimutan. Kasi baka umalis na naman, tapos makalimutan na naman. Pero kung magpapadala siya buwan-buwan, pwede. 'Di ba? Dito naman tayo, pwede nating tingnan, pumupunta naman tayo every week. So titingnan natin. Pero kailangan nga nating tulungan si Rolly kasi siya lang ang makakatulong dun sa mga bata. Pero at sabi kasi ni Nanay Yoli, si Rolly daw ay hindi na gumagawa. Hindi natin alam, baka si Manay Yoli din yung rason kung bakit depressed si Rolly. So, tingnan natin kung baka mas mapaayos pag wala siya. Basta, mag-provide siya sa mga bata. Kasi kung gagawin niya na naman yung ginawa niya before, ibang usapan na po yun. So, talagang marireklamo na siya sa DSWD. Kasi binigyan na siya ng pagkakataon eh. Diba? Madami na sanang tumutulong, madaming gustong mag-provide sa kanila. Kaso yung ginawa niya, nagkaganon pa. Too busy si Roy Aragon, sunod-sunod tinutulungan niya. Opo, sobrang busy ni Sir Aragon, honey. So, yun. Alam mo, medyo pare-pares po tayong busy ngayon, ang buong Team Oragon. Kami po ay kakatapos pa rin nung pinapatayuan natin na bahay, yung pedicab driver. Kakatapos lang kahapon, and nagkaroon din tayo ng turnover sa pedicab. Tapos, magkakaroon po ng blessing. So, baka next week ay magkaroon na po ng blessing dun sa bahay ni Pai Ingo, yung pedicab driver. So, lahat po ng Team Oragon ngayon ay busy. Pero, bigyan natin syempre ng oras pagka kinakailangan. Sus, mahirap yan. Baka iwanan ulit mga bata. Kawawa naman sila. Regards sa Team Oragon, The Prospect. Thank you so much, Doris at Noel Forever. Thank you so much po, Ma'am Doris at Noel Forever. Ang daming fear. Ang dami nating fear kasi Dad, naka-live ako. Ay, sorry. So, ang dami po nating fear kasi nga baka abandonahin ulit pag nakakuha doon ng trabaho. Puntahan mo na lang. Pag nakakuha doon ng trabaho, abandonahin naman yung mga bata, hindi na naman magpadala. Pero wala rin naman tayong magagawa kung aalis talaga siya. Kahit na anong advice po natin, hindi natin alam yung takbo ng ano ni Manay Yoli. Utak ni Manay Yoli. Sorry, gumagalaw po. Ayan. Congrats sa pinapagawa niyong bahay. Thank you so much po, Ma'am Aki from Japan. Maraming salamat po. Ayan. So, shout out sa 42 million viewers natin. 21 likes. Thank you so much. Hello po. Ayan si Mr. The Prospect. Bakit ako nag-ano po ako, nag-basketball. So, pinag-usapan namin isang araw pupunta natin. Oo. Kasi ano,
nagbabalak po si si Nanay Yoli na explain ko na. na umalis ulit dahil yun na nga po is kinakapos sila sa pang-araw-araw. So naisipan ni Nanay Yoli na magtrabaho sa malayo para mas matustusan niya raw yung pangangailangan ng kanyang mga anak. So nakakalungkot isipin. Sabi ni Ma'am Elena Morales, karma is real. Ayan ang nangyari kay Yoli. Walang utang na loob. Maggana pang magbarangay sa taong tumulong sa kanila. Dapat din yun na hinanap yan si Yoli. Yun nga po ang sabi ni Ma'am Elena Morales, yung intention natin ni Oragon ay alagaan niya na yung, binigyan na sana po siya ng pagkakataon na maalagaan niya yung anak niya, yung mga anak niya. Kaso, hindi naman po sana hindi tayo doktor, pero sa mga desisyon at mga ginawa ni Manay Yoli ay parang hindi rin po yun magagawa ng matinong ina at may matinong pag-iisip. So baka hindi rin natin alam kung kondisyon ni Manay Yoli, ni Nanay Yoli, kaya nagagawa niya yung mga bagay-bagay. Madali po talaga siyang masusulan. Madali siyang konting sabi sa kanya ng ganito, ganyan, gagawin niya rin. Yan. Lalo na pag galit, sobra. Medyo na-disappoint din tayo ng onti kay Manay Yoli nung birthday ni Rolly. Kasi gusto ko talagang pasayahin si Rolly. Pero nung pagdating ko pa lang, bungad sa akin, sobrang stress na stress si Manay Yoli. Sabi ko, Manay, pag-usapan natin yan mamaya. Mag-usap tayo about dyan. Pero bigyan muna natin ng pagkakataon na i-celebrate ni Rolly yung niya. Kasi inaantay talaga daw kami nun eh. Kung asa na kami. Pero sobrang napasaya po natin si Rolly. Sinayang lang nila ang opportunity na tinulong sa kanila ng Oragon team. Oragon Honey team at iba pang vloggers. Wait and see na lang po tayo kung totoo naman ang sinasabi ni Nanay Yoli. Totoo naman sinasabi ni Nanay Yoli, baka gusto nilang lumayo. Yun nga po yung fear ko. Sabi ko, Nanay Yoli, paano pag na naman, wala na naman mag-alaga sa kanila. Pero ang sabi niya sa akin, ang sabi, paano may nag-aaway sa kabilang street. So, ang sabi niya sa akin ay, gusto niya lang magtrabaho. So, shout out sa 56 million viewers natin. Thank you so much po sa mga thumbs up. Pauwiin niyo na si Eman. Pauwiin niyo na si Eman. Daddy, susugan na si Eman. May lasing na nagwawala. So, shout out po. Ayan. Ako din nga parang pag pupunta ako doon, parang malungkot talaga si Rolly. Ang lungkot ni Rolly. Baka si Nanay Yoli din mismo yung cause ng niya kung bakit ganun yung reaction niya sa buhay. So shout out sa commotion dito. Shout out. Thank you so much po sa 51 million viewers. Thank you so much. Nandyan kayo lagi sa amin. Mas lalo po tayong nai-inspire na bumalik kila pade-pade dahil nandyan po kayo at nagsusupport kayo sa The Prospect. May nagkakagulo. Mga Marites. Good afternoon. I'm Aki watching from Japan. Thank you so much mga Aki from Japan. Thank you po. Jenny Egdao, Ma'am Jenny Egdao. Ma'am Prospect, baka ikaw na naman awayin ni Yoli. Pabarangay ka na naman mga bata ang kawawa. Hindi na pumunta si Sir Roy at dahil kay Yoli, ngayon stress na siya. So, na-explain din natin yan nung last time po nung nag-coaching tayo, coaching tayo kay Manay Yoli na sinabi ko nga na dapat pasalamatan lahat ng bagay na dumadating, hindi yung
gusto mo pang mag-demand, gusto mo pang parang 'di ba wala nga talagang lumalabas na wala tayong utang na loob. Pero ako po ay naniguro din. Nagkaroon kami ng paperworks bago ako nagsimula doon kasi sabi ko kay Sir Oragon Honey, kung ipagkakatiwala mo sa akin yung sitwasyon, yung kalagayan nila, ay ako din ay gagawa din ng protection ko. So, nagkaroon kami ng paperworks, permahan kami na ganito, na ganyan, na ganito. So, yun din naman ang panghahawakan ko. Kung ma-appreciate niya yun, yung pagbabalik namin, pagpapasalamat ko po yun. Pag hindi, may pinanghahawakan naman po tayo. So, Di wala daw dyan. gumagalaw ang ating ano. So, thank you so much sa 46 million. Maraming salamat po. Why are you blaming Nanay Yoli? Di nyo naman alam kung ano ang pinagdadaan ng tao. Sabi ni Ma'am Rowena Noblesa, it's not blaming po for me. Hindi ako nagbe-blame. Wala na po tayong biniblame. Hindi na po tayo nagaganon. Kasi iba nga ang takbo ng utak niya. Hindi natin alam. Based sa family, it runs in the family na meron po talagang special needs. So, hindi natin alam kung ano ang pag-iisip din ni Nanay Yoli. Kaya siguro, pero nasaktan din kasi po yung ibang tao sa ginawa niya. Pero hindi po kasi talaga, tama po si ma'am, hindi makakatulong ang pag-blame. So, kaya ngayon dapat pag-usapan ng mga bagay-bagay para sa kalagayan na lang ng mga bata. Yun yung pinaka-importante sa ngayon. Yung kalagayan ng mga bata. Kasi hindi talaga madali. Si Nanay Yoli din ay hindi rin madali yung pinagdadaanan niya ngayon. Kaya sobrang stress out, maghahanap buhay, mag-aasikaso ng mga bata na sobrang ang hirap. Hindi niya rin, alam, yung mga bata kung mag-guide ng maayos yun, may posibilidad na titino sila. Dati nga kay Oragon Honey na nagiging maayos na. Pero lalong na-stress si Manay Yoli, hindi natin alam kung anong nangyayari pag wala tayo. So, yun. Hirap din talaga maghumusga, magsabi lang ng ganito, na hindi naman natin alam kung ano yung pinagdadaanan nila pag wala tayo. Si Ma'am Lita Lopez, kung magtutulungan silang magtitinda lahat kikilos na karaos sila basta seryosohin lang. Sabi ni Ma'am Lita Lopez. Watching ma'am, sabi ni Ma'am Nit Ikalia. Thank you so much po Ma'am Nit Ikalia. Lagi po kayong nandyan at sa lahat po ng ating taga-subaybay. Asa na yung kambing ni Rolly? Sabi ni Ma'am Rufina Hilario. So unfortunately, Ma'am Rufina, natanong ko yung kay Rolly nung nag-tutor, asa na yung kambing. Ang base lang po ito sa sinabi ni Rolly, nakakain daw ng halaman na may lason, pesticides ata, or hindi ko lang po sure, namatay at kinatay nung kapitbahay nila. At binigyan din po daw sila ng makakain. So, yun lang po yung base. Yan lang po ay sinabi ni Rolly sa akin. Hindi ko alam po kung ano yung totoong nangyayari talaga. Pero hindi naman magsisinungaling po si Rolly eh. So, baka totoo po na nakakain ng pesticides. Mahirap talaga kasi marami sila at hindi pa normal mga anak niya tapos kapos pang gastos, sabi ni Ma'am Nit Ikalia. Sabi ni Ma'am Aki, wala kasi siyang source of income kaya nag-stress si Nanay Yoli. Opo, tama po kayo. So, shout out. Thank you so much po sa 69 million viewers natin. Maraming salamat po. Support niyong mag-decision kung ano yung pwedeng gawin sa mga bata. Basta ang last time sabi ko kay Nanay Yoli, huwag muna siyang umalis, bigyan niya ako ng weeks or isang buwan na makahanap ako ng pwedeng tumulong sa pag-alis niya. I mean, sa pang-araw-araw ng mga bata habang wala pa siya. So, ewan ko kung pakikinggan niya ako. This week, kasi nung isang araw lang yun. So this week, pupuntahan po natin. Hindi kasi ako nakapunta kahapon. Kasi pumunta ako weekdays.
Hindi na po tayo nag-live doon kasi nga dahil sa internet connection, wala pa po tayong makuhang internet connection na maganda. So, hindi tayo nakapag-live. So, kaya ngayon ako nagbibigay ng update sa mga napag-usapan. So, thank you so much po sa 72 million viewers and 35 pa like. Maraming salamat. Hindi ba nagpapadala? Mads. Hindi ba nagpapadala ama nila? Pwede, dapat nareklamo na yan kung hindi nagbibigay ng sustento. Yun po, isa pa po yun sa stressa ni Mana Yoli dahil hindi nga raw po nagpapadala yung tatay. So, nung una, si Roy, saka yung tatay nagpapadala pa, pero yung recently daw at tumawag daw sa kanila na hindi na raw nga po magpapadala. Kaya yun din yung isa sa mga nag-motivate kay Mana Yoli na magdesisyon na umalis. Kasi nga, hindi na raw magpapadala yung tatay. So, hindi naman po tama yun, di ba? So, kailangan nating pagdesisyonan lalo na pag umalis si Mana Yoli kung ano talagang dapat gawin, lalo na dun sa tatay na ayaw na magbigay. Kasi ito na naman po ulit, sabi ng asawa ni Mana Yoli, dating asawa, yung tatay ng mga bata, ay may asawa na din po ngayon. So, katulad ni Mana Yoli, may asawa na din siguro. Yan po ay sabi ulit ni Mana Yoli. Hindi ko po alam, hindi po tayo sure dyan. So, sa mga susunod na araw po ay magbibigay tayo ng update kung ano na yung meron din kaming napag-usapan ni Mana Yoli na magbibigay tayo ng update pa sa mangyayari. So, this week po, pupunta ako doon. Medyo lang po ang schedule natin dahil magpapasa ka na rin. Pero pupunta ako ngayong this week, baka Wednesday or Thursday para kumustahin si Mana Yoli. So, kung iwan na nila mga anak nila, sana doon na lang yan siguro iwan sa DSW ng mga tao, ma'am, kung pwede. Yan po. Yan po ang, hindi pa po tayo makakapagpasabi niyan ngayon, pero pag-uusapan ng Team Oragon kung ano talaga yung gagawin. Pero sana kung bumalik si Sir Roy, at least marami kaming tutulong. Pero kung wala talaga tayong choice at hindi na natin kaya, baka humingi talaga tayo ng tulong sa DSWD. Pero wala pa po. Kung pwede pang maayos, kung pwede pang madaan sa tamang proseso, sa maayos na pag-uusap, titingnan natin yun, uunahin natin yun. Pero kung wala na talaga, magdidesisyon po tayo. Siyempre, hingi pa rin tayo ng tulong kay Sir Oragon. Hindi po madali ang kalagayan ni Nanay Yoli. Kahit matino ang pag-iisip, makakaramdam siya ng depression sa hirap mag-alaga ng mga special needs. Sabayan pa ng pag-iisip kung saan makukuha ng pagkain. From Ma'am Noelyn Lee. Opo, tama po kayo. Isa pa, sobrang mahirap ang buhay. May stress ka talaga kahit normal na tao ka. Kahit normal na nanay ka, may stress ka po talaga sa apat na may special needs sa bahay na kasama mo araw-araw. Plus isipin mo pa yung buhay, kabuhayan, saan kukuha, diba? Tas aalis ka pa ng ilang oras, magtatrabaho. So, shout out. Maraming salamat po sa support. Shoutout po sa 74 million. Thank you so much. Ilapit na lang yan sa DSWD para naman matulungan. Sabi ni Ma'am May Ann Smile. Sorry po. Wala. Sabi ni Ma'am May Ann Smile 87. Dad, patanggal mo nga yung nagko-comment ng bad. Ito pong live natin ay hindi para sa ganyan. Patanggal mo nga. Pahiram ako ng Hindi ko kasi matatanggal dito.
Ayan, natanggal ko. Anong sinabi? Adultery ba? Wala magawa sa buhay. Pa-report na lang po yung mga tulungan niyo po akong mag-report sa mga taong walang magawa sa buhay. Ayan, tinanggal po muna natin yung na yan. So, ayan, thank you so much sa 78 million viewers. Kawawa talaga kapag matanda na, lalo na walang anak na nagmamalasakit. Sabi ni Ma'am, may Smile 87. Naku, alam niyo po yung paglapit sa DSWD. Ginawa na po yan dati ni Sir Oragon Hani, if I'm not mistaken. Pero, hindi ko lang po alam kung anong nangyari, kung ano yung say ng DSWD. At, itatry natin. Pagka wala na talagang choice, itatry natin. Nakausapan ulit ang DSWD kung anong pwede nilang magawa sa pamilya ng mga bata. Kasi sa pag-aalam ko po dito, walang establishment. Ito po ay probinsya. Wala pong, 'di ba? Wala tayong ng DSW dito, no Mads? Yung talagang parang establishment na iiwanan mo dun yung silang mag-aalaga. Walang sa ibang lugar siguro meron, pero dito sa amin po wala. Wala pa tayong naririnig na kumupkup sila, may kinupkup sila ng ganyan. Siguro sa ibang setup, sa ibang issue, pero yung ganyang family, lalo na yung mga magulang ay nandyan pa. Ma'am, wag na lang basahin pag pangit ang sinasabi, di sila makatulong, lalo nang may stress ang sinasabihan nila. Sabi ni Ma'am Carla, got my time. Thank you so much, Ma'am Carla. Opo. Doon lang po tayo sa positibo at makakatulong sa mga bata. Sabi ni Ma'am Annalyn Rico, maganda na noon buhay nila nung tinulungan sila ni Oragon. Yung mga ganap magbarangay kay Oragon, lahat binigay na sa kanila. Hi, kawawa naman mga bata. Puro may mga special needs. Pakawalang awa ng ama nila. Sabi ni Ma'am Rufina Hilario. Po talaga yung kalagayan eh. Parang may tumulong na sana. Tapos, ganun pa yung nangyari. Pero ang the prospect po, ang buong Team Oragon ay patuloy na aantabay sa kanila. Lalo na malapit po talaga ito sa puso ni Sir Oragon Hani. So, I'm not losing hope kung sa sitwasyon na bumalik si Sir Oragon Hani. So, hindi natin kino-close yung doors na ganyan. Diskarte lang talaga ang dapat gawin ni Ate Yoli. Dapat bumaba siya ng pride niya. Sabi ni Annalyn Rico. So yun, sabi ni Ma'am Mahirap din ang sitwasyon. Pag bumunta ako doon, mahirap din ang sitwasyon ni Mana Yoli. So, depressing na din yung nararamdaman niya base sa napag-uusapan namin. So baka kaya nag-iisip siya ng ganun. Pero again, di natin alam ang takbo ng utak ni Mana Yoli. So, wag lang sanang dumating sa punto na kalimutan niya na naman yung mga bata. Ano man Si Ma'am Nit Ikalia, sobrang hirap talaga yan para kay na Yoli. Pero mga anak nila handa silang tiisin. Si Sir Oragon, sana balikan mo si Padi-Padi. Kawawa naman sila, Sir, idol pa naman kita. Ako po ay, sabi ko nga sa inyo, kaya kami nandito dahil mahal talaga ni Sir Oragon Hani yung mga bata. Kaya kami muna yung pinagkatiwalaan. Pero alam ko sa darating ng mga panahon, maiisip din ni Sir Oragon Hani na bumalik sa mga bata. Kaya magtulungan niyo po akong magdasal na mangyari yun para mas maging
strong yung help, yung support para sa mga bata. Sabi ni Ma'am Victoria Basilio, Sir Oragon, sana balikan mo si Padi-Padi. Kawawa naman sila. Sir, idol pa naman kita. Sabi ni Philcom, si Yoli mag-work sa malayo, baka magkaroon na naman siyang ibang lalaki. Yun nga lang. Anong pag nangyari yun? Grabe naman, haba naman ang buhok ni Manay Yoli. Pag ginawa na niya yun, ako. Ganda-ganda ni Nanay Yoli. Pang Angelina Jolie yung lips. So, wag naman po sana na dumating na naman sa ganun. Kasi hindi niya na nga ma-handle yung mga anak niya. Tapos gaganon pa po siya. Diba? So, kung sakali man na umalis siya, kakausapin ko ulit kung anong nangyayari. Kung pwede, magkaroon kami ng usapan or paperworks ulit na ganito kung aalis siya. Kailangan niya mag-provide sa mga bata o magpadala man lang. So, titingnan natin kung anong pwedeng solusyon pag umalis siya. Wag lang siyang umalis na hindi man lang siya nagpapaalam sa amin na kami yung tumitingin-tingin sa kanila. Kasi ibang usapan na yun. Pero sabi ko sa pakiusap ko, kung aalis ka talaga, kung desisyonado ka na, ipaalam mo sa amin para at least may magawa tayong solusyon bago man lang pag umalis siya. Pero sabi ko, bigyan niya ako ng at least 1 month na makapaghanap or makapaghanap ang the prospect ng solusyon. May nag-message po from school. Wait lang po. So, thank you so much, 71 million viewers. Maraming salamat po sa pag-stay sa amin. So, at least ngayon, mas mapag-iisipan ko, dahil sa mga suggestion nyo, mas mapag-iisipan natin kung ano yung pwede natin talagang gawin sa kanila. So, maraming salamat po at lagi kayong nandyan at nakasupport sa mga bata. $73 million. So, shoutout po sa buong Team Oragon, headed by Sir Oragon Hani. So, nandyan ang The Prospect, TJTV Official, Simply Cat, Tenka Bisuti Official, Bicolanos Vlog, Pai Potol, and Spotlight Charity. So, maraming salamat po sa support niyo sa ating Team Oragon. Hiwalay na ba si Nanay Yoli, ma'am, sa pangalawang asawa niya? Tanong ni Ma'am Nit Icalia. Hindi pa po. Ang alam ko po, medyo malungkot nga rin yun si Nanay Yoli. Talaga sabi niya sa akin kasi parang nasasakripisyo niya yung pangalawang pamilya na ngayon dahil sa akin na Padi-Padi. Dahil sa pamilya. Hindi na siya nakaka-uwi kasi wala po siyang pamasahe. So, hindi na siya nakaka-uwi doon. At gusto niya na rin daw sanang dalawin, pero hindi naman nga siya makadalaw. Naawa ako sa mga anak, lalo na yung si Roy, kasi siya talaga ang pumasan sa dapat sila ng mga magulang. Oo nga po, siya yung nag-alaga sa mga bata. So, just in case, umalis si Manay Yoli, nandiyan naman si Roy, kailangan lang talaga ng guidance. So, siguro pag, may isip mo, mawawala na naman ng choice na mag-aalaga, siya pa rin talagang mag-aalaga sa mga kapatid niya. Si Rolly. Sorry, si Rolly. Sana mamalapit yan kay Virgil and Care, sabi ni Ma'am Nit Icalia. So, hindi po natin, kasi hindi po tayo makakapagsabi doon kasi si Sir Oragon Hani pa rin po ang behind us. Nandiyan si Sir Oragon Hani. Hindi lang siya lumalapit pa, pero pinapalipas lang yung oras or yung panahon. Pero si Sir Oragon Hani, hindi yan mawawala. Kasi sobrang attached din talaga siya sa pamilyang to. Lalong-lalo na kay Padi-Padi.
Taurus Girl Channel, gusto na naman niyang takasan ang obligasyon sa mga anak niya, kaya gusto naman niyang magtrabaho, tapos pababayaan naman niya mga anak niya. Yun, sabi ni Ma'am Taurus Girl Channel. Di ba nagnegosyo siya ng dried fish? Anong nangyari? Sabi ni Ma'am Aki. Ma'am Aki, ano po yun? Before pa pong umalis si Sir Aragon Honey, wala na yun. Parang naubos din yung ninegosyo niya doon na hindi napunta rin sa wala. So, dahil hindi na rin siya nga makapagtinda, nag-aalaga kasi siya nung umalis si Roy, siya na talaga yung nag-alaga. Hindi na rin siya makapagtinda, hindi na siya makapunta sa Calabanga para kumuha ng mga dried fish. So, ganun yung nangyari. Hindi na rin naipagpatuloy yung kabuhayan na yon. Tapos, yung kambing na wala rin. Tapos, yung tira sa pera ni Padi-Padi, ang napunta daw po yun sa panggasto sa ibang bagay. Kasi alam ko hinawakan yun ng isang kagawad ata doon. Pero yung the rest po ay pinatayuan niya ng bumbahan yung mga anak niya. Kasi parang pinagbabawalan na doon sa poso ng kapitbahay. Kaya nagdesisyon si Manayoli na magpatayo ng poso. So, ako din na po ang nag-advise kasi sabi daw po nung iba ay nawasa. Pero in-advisean ko na poso kasi at least hindi na tayo magbabayad buwan-buwan. So, yun naman po yung ginawa ni Manayoli. Kasi mahirap talaga pag wala silang sariling poso. Kasi dumudumi yung mga bata ng paulit-ulit. Tapos, walang sariling, 'di ba, tubig, kaya mas okay na din 'yun kasi halos araw-araw naglalaba ng mga bata sa bahay, ang dumi-dumi, so kailangan talaga ng panglinis. Pray hard, Yoli, praying for you. Alam ko mahirap talaga ang sitwasyon, sabi ni Ma'am Rufina Hilario. So, thank you so much sa 101 viewers natin. 101 million viewers natin dyan. Maraming salamat po. So, ako din po ay pinagdarasil din natin si Manayoli na bigyan din siya ng wisdom, ng mas maayos na desisyon para sa mga anak niya. Na pinipilit, kaya nga nagdesisyon si Sir Aragon Honey na bumalik tayo doon para ma-brainwash natin sa tama. Mabigyan natin ng positibong, ma-advise natin ng maayos yung si Nanay Yoli. Pero kailangan natin talaga ng dasal at support sa kanila. So maraming salamat po at lagi kayo nandiyan. Buti yung pa nga po kayo naiisip natin na concern tayo sa mga bata, pero hindi naiisip yun ng mga magulang, kaya kailangan talaga nating ipagdasal. So, thank you sa 96. Shout out po sa 97 million viewers and sa 60 like. Thank you so much. Ayan. So, andito ulit tayo sa ENK Food House, located at Bagakay, Camarines Sur. Baka may shoutout ko pa ulit, baka may pa-dinner. Pwede. Ano talaga? Bakit ang mag-contract ko? Ano? Prito tayo ng tuyo. Masarap ang tuyo ngayon. Masarap ang tuyo. Tuyo, nakamikas ba? Tuyo. Uy, kanina nagprito si Agum ng tinapa. Tapos, nilagyan niya ng kamatis. Parang sarsyado. Sarap. Dara ko lang tinapa. Hindi, mataba lang. Mas masarap yun kaysa yung sa malalaki. So, shoutout po. Thank you so much sa 78 million viewers. Maraming salamat. So, yung mga magpapa-shoutout po dyan, pwede po kayo mag-comment. Please comment your messages. Luto kita pa di. Anong lutoan mo? Tuyo. Tuyo. So, ayan. So, this week, kailan ba tayo pupunta kay Baka Wednesday na, Dad.
Kila padi-padi, babalik tayo. Kasi kailangan natin kausapin si Manay Yoli. Ayan. At kumustahin ang mga bagay-bagay na. Yan. So, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat at nandyan kayo. So, may nagbigay pala nakalimutan ko yung nagbigay ng 1,000. Pero nung bago tayo umalis na binigay na natin kay Manay Yoli at Rolly kasi wala silang ulam. Wala na ata talaga silang ulam nung time na yon. Kaya, shout out kay Ma'am. Limutan ko na sa bahay yung listahan ko. So, i-shoutout na lang po natin siya sa vlog natin. Ano naman kaya ang drama nitong si Yoli? Sabi ni Ma'am Naomi Rehedor. Mayabang kasi siya tapos siyang tulungan ni Roy, ganun ginawa niya. Sabi ni Ma'am, sorry po, wala tayong second phone. Ayan. Mayabang kasi siya tapos siyang tulungan ni Roy, ganun ginawa niya sa tao. Ang tawag dyan, karma. Sabi ni Ma'am Melinda Anzores. So, shout out everyone. Pero sa dahil. Gusto ka rin pong Normal naman. naman, andito na naman si report natin. May nag-ano na naman. Ayan. So, gusto ko rin pong shout out kay Ate Boots from Houston, Texas, ang ating butihin at napaka-generous heart na tumutulong kay Pai Ingo from lupa, bahay, pedicab, hanggang sa mga gamit ay shinolder talaga, binigay ng buong puso ni Ate Boots from Houston, Texas. So maraming salamat po Ate Boots sa pagbibigay ng opportunity sa The Prospect at sa pamilya ni Pai Ingo. So maraming salamat. Diyos po ang magbantay, as in magbalo sa imo, Ate Boots from Houston, Texas. Mega Lab, shout out sa 70 million viewers and 68 thumbs up. Asa na sila? Pupunta daw? Pagad. Ano na, magluluto-luto na. Ano nga yung luto? Tanong mo yun si Padi mo. So, dito kami sa ENK Hangover Food House. Ay, Hangover Food House, tama. Dapat namin sila sa ano daan luto. Sa San Jose Camarines Sur. Ano daan lutoon sabi ni Celso. Kaya nga eh, anong oras na? Ako kumain na kami. Gumaganda mong gulay yun. Ano to? Itong sitaw na ito, pwede pa ito? Itong sitaw, dahil na pwede. Ay, Oli. Isa lang po tayo itong Alam sitaw. niyo, ano po, natutuwa ako ngayon kasi si Katay lumalapit na, hindi na, lalo na si Junel, hindi na tumatakbo. Pagka dumadating kami sumasalubong na. Medyo may challenge na lang ngayon kay Django eh. Kasi although sumasalubong dun pero hindi pa masyadong makuha yung loob. Pero si Katay, si Junel, okay na po sila. Lalo na syempre si Padi-Padi. Saka-friendly mo Padi-Padi. Namimiss ko na nga eh, ilang araw pa lang di pumupunta. Namimiss ko na si Padi-Padi. Napaka-sweet kasi na tao, na bata. Tapos, naiisip niya yung mga bagay-bagay na hindi kayang abutin ng pag-iisip ng mga magulang na. Iisip niya yun. So, kailangan lang talagang i-assist. Si Padi-Padi pa ang mas nakakatulong kay Manay Yoli habang andun sila. So, somehow gifted tong batang to eh. So,
Shout out kay Ma'am Erlinda Pala. Thank you so much po sa support. Ba't sinabing 8.4? Million? 8.4. Pwedeng 8,400 or 8 million. Million sa pag yung mga sa views. Pag 8.4. 8,400. Sila pa di saan sila kumukuha ng pagkain araw-araw, sabi ni Ma'am Aki. Last week po, nagdala po tayo ng kalahating sako ng bigas. Tapos, nagtatrabaho po si Manayoli sa barangay hall. Binigyan ng trabaho na maggamas ng damo. Parang 3 hours a day po ata. 3 hours per day pumupunta siya, tapos babalik na para maggamas o maglinis-linis. Parang 1,000 something din po ata ang isang buwan. So, kulang na kulang po yun. Ngayon, nung pumunta kami, nagbigay tayo ng tulong para pang nila this week. So, hindi po natin alam kung saan na naman kukuha next week. Pero, ang for sure, may bigas pa naman po sila. Marami pa silang bigas nung pumunta kami nung isang araw. Kunti na lang ba? Hindi, sabi niya sa akin, marami pa naman daw bigas, sabi ni Manay Yuri. Pero, wala nga. Pero puro daw siya utang sa ulam nila. Tapos pumupunta siya dun sa kaibigan niya. May tumutulong-tulong din dun. So, yun yung kinabubuhay nila. Kasi totally wala na raw pong pinapadala si Roy at si yung tatay. Ayun. A girlfriend pa lang naman. Baka gusto lang sundan ni Yoli dati niyang asawa, sabi ni Ma'am Josephine Rodriguez. Ma'am Melinda Anzores, mag-aasawa lang yan ulit. Iyoya ang tanong. So, bigyan ko po kayo ng updates kasi di pa naman siya nagdesisyon kasi pinakiusapan ko po na magstay muna. Kasi naisip ko, hindi pa handa si Rolly na umalis. Records ko ano. Pero syempre, kung umalis man sakali mo umalis si Manayoli, a-assist natin si Rolly kung paano niya i-handle yung mga bata. Naghali naman. Hindi akong nag-ano naman. Basta bigyan niyo or padalhan niya yung mga bata kung sakali man siyang umalis. Kasi pag hindi na naman, ibang usapan na talaga yan. Kung kalilimutan niya na naman yung mga bata. Shout out! Shout out po sa 83 million viewers. Dito pa rin tayo sa ENK Food House. Located at walang kapagka. Located at Bagakay, San Jose, Camarines Sur. Nagdi-deliver ba kayo, Mads? Nagdi-deliver ba kayo? Pero luluto kayo ng 'di ba, mga lunch? Ano pa dito? Na-imagine ko si Bay kasi meron po tayong abangan nyo rin po yung turnover natin ng pedicab kay Paingo. Na-excite ako kahapon, sobra. So, abangan nyo po yun, baka this week ay bibigay natin yung update sa kanila. Nakakatuwa talaga yun. Parang first time na nagawa natin yun dito sa Tigaon, sa lugar namin. So, abangan nyo rin po yung iba nating mga tinutulungan para mas makatulong po tayo sa mas marami po tayong mas matulungan na ibang tao. Sobrang dami po ng deserving na tulungan dito sa lugar namin. Lalo na to si Paingo, napaka-deserving, napakasipag na tao.
Dapol bagang viewers. Yan. Di ba may wait lang po. Sabi ni Ma'am Melody Binoya, wag niyo nabigyan ng pera si Yoli. Pagkain na lang para sa mga bata na lang. Mas maigi nga kung iwanan niya na ang mga bata para madaming tutulong sa mga bata pag wala siya. Sabi ni Ma'am Rufina Hilario, di ba may gustong umampon kay Katay noon? Ano nangyari noon? Parang hindi rin po yun na natuloy. Wala po tayong malinaw na detalye from Sir Oragon Honey. Pero ang alam ko lang po, hindi po natuloy. Kung na-guide lang si Padi-Padi, gifted talaga yung batang yan. Tama po kayo, Ma'am Rufina Hilario. At sana po makapag-aral sa SPED. Kaso, nung last time na pumunta kami sa SPED dito, iba talaga daw po ang kailangan. Kailangan po ng special assistant ni Padi-Padi. Dahil ang mga special education dito sa lugar namin ay hindi ganon hindi ganon yung level na pagka special needs. So sobrang manageable daw. Iba daw po yung ni Padi-Padi. Pero hindi ko rin po kasi na kausap nun yung binaka-head kasi baka meron silang other option. So pag magtuloy-tuloy, hahanapan natin ng paraan na makahingi ng tulong sa special education sa SPED. Ayun. At hindi pa nga po natin na-enroll si Rolly sa ALS kasi kailangan muna natin i-tutor kasi may exam din yung ALS. Kaso, kung aalis to ngang si Manayoli, mas hindi mangyayari yon kasi aalagaan ni Rolly yung mga kapatid niya. Mahirap pang magsabi kung ano man ang pwedeng mangyari. So, shout out kay Ma'am Belen Gary. Magandang araw, God bless, Rene Ossi. Oy, hello po, sir. Si Idol, Sir Rene Ossi. Nakakataba naman ng puso na nandiyan kayo, Sir Rene. Salamat po. Uy, Si Sir shoutout po sa'yo, Boss Idol Rene Osi. Kilala ko yan, maraming natutulungan yan Patay ko yan. sa lugar nila. So, Idol maraming natin salamat yan, po, si Sir. Sir Rene Osi Idol. Salamat po sa pagdalo sa aming munting channel po. Mabuhay po kayo. Nakakataba naman ng puso na dinadalaw niyo po yung mga maliliit na vlogger na katulad namin. So maraming salamat. Hats off po and salute Sir Rene Napalapit tuloy ako Ossi. yan. Nandun si Idol. Nandun si Rene Idol, Osi in the house. Team Villanueva Vlog, hello po, kamusta? Tamsakdan po, ingat palagi, God bless sa inyo lahat. Sana po ay may makabisita din sa akin, sabi ni Team Villanueva Vlog. Shout out po from Aklan, God bless. So, shout out po sa Team Villanueva Vlog. Again, shout out. Ingat kayong lahat and pray lagi. Salamat, sabi ni Sir Rene Ossi. Ayan. So, idol na idol po namin kayo, lalo na tong asawa ko. So, maraming salamat po. Kaya, Pinapanood ko lahat ng ano niya. nakakataba ng puso na nandiyan kayo, sir. So, God bless po. Isang God bless na stay inspirasyon sa din yan inyo. si Sir Rene Osi. Isa po kayong inspirasyon sa amin na maliliit na vlogger. Maraming salamat. So, shoutout po again, Sir Rene Ossi. Shoutout sa 82 million viewers natin and 82 thumbs up. Maraming salamat po. Osi in the house. Ossi. Ay, napapasayo tuloy ako. Ossi, ge. So, ingat din po kayo, sir. Rene Ossi. Cebu ba si sir? Cebu. Cebu or Davao po ba kayo, Sir Rene? Kalimutan ko yung lugar. Paano ba? Tama ba ako? Gusto ko sana mag-Bisaya. Baka magkamali ako.
So, shout out po sa lahat ng mga nag-stay sa atin at dumadaw lahat. Nagsusupport sa Team Oragon, sa buong Team Oragon. Maraming salamat po. Maulan dito ngayon sa Cebu. Ganun din po dito, Sir Rene Osi. So, malipay ko, nakita takakaron. Sana tama. Malipay ko, nakita takakaron. Hindi ako nag-search. Memorize ko talaga yan kung tama. So, shoutout kay Ma'am Rosalinda Garcia. Pa-shoutout po from US, sabi ni Michelle Nialiga. US, ano, si Camarines. So, shoutout po sa, Nialiga. Tama ang pronunciation ko. Nialiga family. Kasi laging nag-i-sponsor yan ng tinapay. Patinapay naman siya. So, nag-i-sponsor sa atin ng tinapay. Matapang ang alcohol mo. So, meron po kasi silang bakery. Kaya, nag-sponsor lagi ng tinapay. Kaya gusto ko tumambay dito eh. Laging may pandesal. Thank you, Dam. Sabi ni Rosalinda Garcia. Galing magbisaya host. Yun lang po alam ko, Sir Rene. Yan lang po ang yan lang po ang aking alam na tinuro sa akin ng kaibigan kong madre na Bisaya. So, salamat po. At hindi ko nakalimutan. Okay na po ba si Rolly? Sabi ni Ma'am Rosalinda Garcia. Nung pumunta po tayo, okay na po siya. Nakikita natin pag nandun tayo, lalo na may mga kasama akong youth, na ang saya-saya niya. Grabe yung mas nakakatawa na siya ng maganda ngayon. Mas nakikijam na sa mga bata. Nakikipag-usap. So, kung tutuloy-tuloy po natin yun, mas magiging okay, mas masasanay si Rolly. Medyo pumayat nga lang po dahil ang kwento ni Manay Yoli ay hindi kumakain masyado. Dahil nga walang sapat na pagkain. So, isa yun sa mga rason. Walang sapat na pagkain. Even Padi-Padi po, nangayayat si Padi-Padi. Halos lahat sila. Diyan na lang pakanong ko. Hindi ko siya ba? Ayan. So, andyan pa rin po si Sir Rene Osi. So, napaka-idol natin yan sa larangan ng serbisyo at pagtulong si Sir. So, maraming salamat po sa inspirasyon na hinahatid mo sa aming mga vlogger. Mga maliliit na vlogger. So, maraming salamat po. Isang buong sentence ng Bisaya po na hindi natin makakalimutan. Yun, kaya nakapagsalita tayo ng ganun. Kaya kasama mo sa Abu Dhabi, mga Bisaya. Mga taga Cebu. Mga taga Cebu din. Cebu sila, shoutout sa mga Canyizares family sa Cebu. Kila Chandel and kila Trevor. Yan. So nakatira sila sa pangpang ng dagat. Kaya mga galing sila surfing. May pangarap po yung Cebu eh. Cebu and Bohol, pangarap kong puntahan. Kasi wala pa tayong oras para makapag-travel. Cebu and Bohol talaga yung gusto kong puntahan. Bohol. Kasi marami rin po tayong kaibigan sa Cebu at sa Bohol. Yan. So, thank you so much. Shout out sa 51 million natin na viewers. Nandito na naman to. You're not welcome here. Ay. Grabe oh. Pa-report naman po. Hindi ko ma-report. Ayan, hinaid ko na. Pa-shout out ng channel ko, Bella and Ching Vlog. Ayun po, si Ma'am Rosalinda Garcia. Shout out sa channel niya, Bella and Ching Vlog. So, shout out po. Ayan, nakita ko po yung comments niyo kanina, tandaan ko. So, si Ma'am Bella and Ching Vlog. Pa-shout out po and pa-support naman po sa channel. Pa-shout out po ang mga friends ko sa Shatin Under the Bridge Saloon. Sabi ni Ma'am
Melody Binoya. So, Yan, shout out sa mga friends ko sa Shutting Under the Bridge Salon. ayan, ganda So, ng yan. name, Shatin Under the Bigatin Bridge yung salon, no? So, shout out sa friends ni Ma'am Melody Benoyas sa Shatin Under the Bridge Salon. Ayan. Ako parang kailangan ko na magpasalon. At kailangan na hindi na wala ng time. Hong Kong po, oh wow! So, Shatin Under the Bridge Salon in Hong Kong. So, ayan. So, shout out po dyan sa inyo, Ma'am Melody Binoya from Hong Kong. So, pa-support na din po sa channel ni Ma'am Rosalinda Garcia, ang sino naman yun? Bella Inching Vlog. And of course, shout out kay Sir Renny OC from Cebu. And si Ma'am Marjorie Esteban, hello ma'am, marahay na hapon. Ne, musta tabi ka mo dyan sa Bicol, nakalive palan ka mo ne, nakakaugma pag nahihiling ko mga kababayan ko si Sir Roy. Nakikita ko namimigay sila ng ayuda mga bigas, kasama niya si Michael. Opo ma'am, lagi niyo pong kasama si Michael. Thank you Ma'am Marjorie Esteban, lagi po kayong nasa Team Aragon, sa The Prospect, and of course sa ating team leader na si Sir Aragon Hani. So ayan. Walang kapag-run tayo, hindi tayo napapagod, lalo na si Sir Aragon. Araw-araw talaga siyang namimigay ng ayuda. So, ayan. Sana dumating din yung oras na araw-araw na rin tayong na namimigay. Sana mas bigyan pa tayo ng mas maraming oras para sa pamimigay ng tulong. So, thank you Ma'am Marjorie Esteban. Ma'am Rosalinda Garcia, kailan kaya si Aragon Hanin magbisita kay Padi-Padi Dam? Sana maging okay na sila. Okay nga po. Pero Ma'am Rosalinda, pinagdadasal po natin yan. Tulungan niyo po akong magdasal na bumalik na si Sir Aragon Hani. Kasi mas marami, much better na makapag-assist sa kanila. Lalo na ngayon nagbabalak talaga si Manay Yoli na umalis. So, ayan. So, thank you, Ma'am Rosalinda Garcia. Sabi ni Ma'am Judith Cape, hello po The Prospect watching from Singapore. Hello, Ma'am Judith, thank you so much po. Ingat po kayo dyan sa Singapore. Ma'am Roda Zaha, hello po, Madam. Musta naman po si Padi-Padi? Okay pa rin, okay. Ma'am Roda Zaha, tama. Ma'am Roha Zaha. So, maraming salamat po. Okay naman po siya nung last time na kami pumunta. Always naman si Padi-Padi ay yung bata na positibo lagi ang aura. Makita mo lang yung lungkot niya pag paalis na kami, pero nakakagawa siya ng mga bagay na paraan para maging positibo yung nakapaligid sa kanya. Ganyan si Padi-Padi. So napaka-gifted na bata. Wala nang pag-asa mababalikan pa sila ni Padi-Padi. Salamat sa mga tulong niyo dyan sa Bicol. Gabi po kayo mga charity vloggers. Ingat po kami pero medyo mabalos. Maraming salamat Ma'am Marjorie Esteban. So medyo nakakapagod po talaga yung aming journey na tinatahak. Pero sabi nga nila, pag nasa iyo ang Panginoon at nasa Panginoon ng hindi mo sinusukuan ng pag-asa, hindi po imposible sa mga bagay-bagay na magagawa natin. So, maraming salamat po syempre sa inyong tulong sa mga charity vlogger na katulad namin. So, maraming salamat po. Shoutout ulit sa inyong lahat dyan. Ayan. Maulan po dito sa Bicol, Ma'am Marjorie. Simula kaninang umaga. Ay, kaninang umaga uminit, no? Uminit din. Tapos ngayon, mga pagpasok ng 3:00, yun na yung ulan na. Ang dami nyo dyan. Ilan na kayong lahat kasama si Sir JR and Sir Roy?
Ma'am Judith Cape, na-miss ko talaga ang ngiti ni Padi-Padi, lalo na ang pag nakita niya si Sir Oragon Honey. Sana babalikan ng Team Oragon sila Padi-Padi. So, yung Team Oragon po nandito kay Padi-Padi, especially po kami, The Prospect, DJTV Official. Kami na muna po yung pinaghahandle or pinagkatiwala sa amin yung pag-aalaga kila Padi-Padi. Pero, darating pang araw na, syempre babalikan sila ni Sir Oragon Honey. So, shout out po Sir Oragon Honey. Maraming salamat sa tiwala niyo sa The Prospect at sa of course sa buong Team Oragon. So, salamat sa pa-heart, Ma'am Roda Zaha. Ni, kahit di ka na magpa-makeover, kitang-kita na magayon mo ni. Promise. Nakaka-flatter naman po, Ma'am Marjorie Esteban. Salamat po. Hindi naman po ako magpapa-makeover. Aayusin ko lang yung hair ko. Kasi ano na Yeah? Kitang na? Si Ma'am Marjorie, hindi Hindi marunong magbiro si Ma'am Marjorie. Thank you, Ma'am Marjorie. May basher po tayo. Yung kaibigan ko dito, binabash ako. Nagjo-joke daw po kayo, Ma'am Marjorie. Mabasher ka. Ano ulam mo? Nangyari sa food house. Naubos pagkain kaninang lunch. Sabaw ng baka. Wow, sarap. Sana all. Dad, pakainin mo siya. Ay, pakakan. Kaya ani, gutom na yan. Habang mainit ko siya. Ang pakan ng tunggo. Sabi ni Ma'am Roda, Madam, saan po kayo dyan sa Bicol? Dito po kami sa Camarines Sur, sa Partido area, Tigaon, Camarines Sur. Ang bayan ng Tigaon, malapit na po ang aming fiesta sa 11. So, shout out po sa ating mga taga-Tigaon at sa mga pupunta sa aming fiesta. Maulan ang fiesta sa bayan ng Tigaon. Sabi ni Ma'am Rosalinda Garcia, nakasab ako sa Udam dahil kay Sir Oragon Honey nung mag-vlog niya mga bata niya. Yun. Salamat mo, Ma'am Rosalinda Garcia. So, salamat po sa support. Taga-Karamuan po ako, sabi ni Ma'am Roda. Okay po, alam niyo po, hindi pa ako nakakarating ng Karamuan. Hanggang Gargitore na lang po ako. Pero sana po, one of these days, ay makarating po kami dyan. Kasi gusto rin naming Kasi ang Team Oragon po ay laging pumupunta, nagre-reach out sa mga malalayo. Gusto rin namin makapunta sa ibang lugar para makahanap ng matutulungan. Pero sa ngayon po, dito muna tayo sa malapit, sa bayan namin. Sa Tigaon. So thank you so much po sa 42 million na hindi umaalis at nagsusupport sa The Prospect at sa buong Team Oragon headed by Sir Oragon Honey. So, andyan po ang The Prospect, DJTV Official, Simply Cat, and Pai Putol, Teng Kabisote Official, Bigolanos Vlog, and Spotlight Charity. So, maraming salamat po sa support sa Team Oragon. So, shout out po sa mga taga-Karamuan, especially sa family ni Ma'am Roda Zaha. And shout out po sa family din ni Ma'am Marjorie Esteban. Saan nga po kayo, Ma'am Marjorie? O kung po ba kayo? Taga-Bicol din yan si Ma'am Marjorie Esteban. Taga-Tigaon po kami. Iyo po, tabi, Ma'am Marjorie Esteban. Taga-Tigaon po kami. Kamu po, Ma'am Marjorie, taga-sain po. Anong oras na ba sa 6:41? Gising na si Ate Boots. Sana nanonood ka, Ate Boots. Shout out sa'yo from Houston, Texas. Alam ko nagising na. Naabangan.
Ay, araw kayo sa inyo. Aga pala. Oo, aga. 1 hour difference. 6:41 ng ng umaga. Baliktad din. Mabalik ka dyan. Oo. Bali, ano pa lang, pa-start pa lang yung 8 nila. Ayaw, di ba, patapos na yung 8 natin. Da-da-da-da-da-da-da. Da-da. Hindi na yun makakapunta ng oras na. No? Message ba lang? Ano din? Ano din? Aga na lang. Ano? Aga na sa Namadina. Lulula pa talaga ako. Good horse kami. Tapos water. Uy. Mabalik ka. Naku, may sakit kasali. Basali. Naghahalat ka sa bago pa ka mo naghahalat? Pakatanan mo. Shout out sa aking baby na si Yana. Yana, anak, come here. Papakilala kita sa mga viewers natin. Sabi mo, hello vlog! Yes. So, welcome to This my is channel. our daughter. Hello, welcome to our channel. Oops, ano ko bang touch? What's your name? Ito po ang aking, si Miss the Prospect. Anak, don't touch it. No. Anak mo. Oh. Ayun na, doon ka na kay daddy. Say hi na, anak. Say hi na. Hi! Kumalaw na. Sorry po, ginalaw niya. Sorry. Wow, cute naman, sabi ni Ma'am Rosalinda Garcia. Yan po ang aming only daughter. Ne, bakit ako mag-joke? Totoo naman na magayong katabi. Thank you po, Ma'am. Ma'am, kinikilig tuloy ako, Ma'am, Ma'am Marjorie, kinikilig po ako. Maraming salamat po. Kaso lang, may Basta mga taga Bicol, magagayon. Ay, sorry po. Magalaw nung baby. Mainit pa yan. Pinakalagak-kalak ko yan. May ano ka dyan? Dahil, nahiro lang kayo. Oo, nahiro. So, thank you po ulit, Ma'am Marjorie Esteban. Sabi ko sa'yo, hindi nagjo-joke si Ma'am Marjorie. Bakit naman daw siya magjo-joke? Ang mga, magagayo ng mga taga Bicol. Mga magagayo. Sana all. So, shout out po sa 40 million viewers natin. So, na-meet nyo na po ang aming little girl. Siya ay kalaro ni Little Aragon. Laging naglalaro yung dalawa ngayon eh. Baby, asan si Kuya Tone? Andun sa bahay. Sa bahay po. Sa bahay. Sa bahay nila Kuya Tone at saka ni Tito Aragon. Anong ginawa ni mami mo sa pilit na tama? Mana kay mami. Samantalang wala akong pilik mata. Mana kay daddy. Anak ko is your look alike. Baby. Daddy lang? How about mommy? Daddy lang daw ang look alike niya. No. Eat na, baby. So, happy dinner time na ba? 5:45. Madilim na, no? Ay, kutsisubukan pa yan. Sabihin mo kay Pading Noli, shout out po sa kaibigan namin sa BFF namin dun sa San Jose. Nang tagal-tagal dumating. Sabihin mo naka-live ako. So, shout out kay Noli Dineros and Jennifer Dineros from San Jose, Camarines World. Sabi ni Ma'am Josephine Rodriguez, hayaan nyo na umalis si Yoli, baka siya dahilan ka stress si Rolly masyado. So, balitaan ko po kayo, bigyan ko po kayo ng update. Baka Wednesday or Thursday, papunta po tayo doon at kukumustahin natin si Mana Yoli. At mag-tutor po kami ni Rolly kasi hindi
nung isang araw ako nag-tutor, baka makapag-tutor pa rin po kami kasi hindi nga ako pumunta kahapon dahil sa schedule namin kay Pai Ingo. So, thank you so much po sa 98 million likes. So, maraming salamat. Dumalaw pati sa atin si Sir Rene Ossi. Ayan. Shout out po kay Sir Rene Ossi. Isa din po siyang charity vlogger. Idol natin siya. Charity vlogger sa Cebu. Kailangan yung konti lalagyan sa ano. Yes, Tigan, advance happy fiesta sa Indo dyan eh. Nakapunta kami Karamuan, galing kami Goa. Kaming 4 na magkakapatid, 3 oras biyahe ni. Malayo pala ni Ocampo kami. Taga Ocampo pala si Ma'am Marjorie Esteban. Opo, malayo nga po yung Karamuan, di pa po ako nakakapunta. So, isa po yun sa mga nasa bucket list natin. Meron na naman na kailangang i-report. You're not welcome here po. Hindi po. Ito po ay charity live. Ayaw, matanggal. Pa-report naman po kung may ayakta na. Ayan, i-report natin kung adult chat. Yung kapo doon. Taga Ocampo Centro pala sa Ma'am Marjorie Esteban. Pero yan na po kamungon yan, ma'am, sa Manila. Ano pa mo? Ma'am, tanong lang po, di na ba member ng Oragon Honey si Sir J.R. Javi? So, hindi na po sa amin sumasama ngayon si Sir J.R. Javi. Hayaan nyo na umalis si Yoli Bukay, tapos na pala. Sabi ni ma'am, tanong ni Ma'am Carla Gatmaytan, tinatanong niya kung hindi na raw member si Sir Oragon Han, si Sir J.R. Javi sa Team Oragon. So far po, hindi na po sa amin sumasama ngayon si Sir J.R. Javi. So thank you so much sa 1 million likes. 100,000 likes. Anak, what are you doing with the curtain? Yana, don't play with the curtain. So, shout out po sa pamilya Esteban dyan sa Ocampo, Camarines Sur. Shout out ulit kay Ate Boots from Houston, Texas. Ising ka na po ba? Thank you so much po sa inspiration na binibigay niyo sa amin araw-araw. Maraming salamat. So nakaka-inspire po kayo, Ate Boots. Maraming salamat. Magagaro mo sa nakita magpapasyon. Ako kaya gusto ko mag-aral sa Shoutout po sa madihon ko na nag-uusap ng business. Sabi ni Ma'am Flor de Lisa Borato, YT Channel. Hello, I'm new idol. God bless. So, God bless po. Thank you so much, Flor de Lisa Borato YT Channel. Maraming salamat, ma'am. Wow, mana kay Mami Magayon. Thank you po, Ma'am Marjorie Esteban. Busy na din si Sir J.R. Javi sa mission niya. Tama po kayo. So, may kanya-kanya na po tayong mission. So, God bless and good luck po kay Sir J.R. Javi. Hello, I'm from Bohol. Wow, si Ma'am Flor de Lisa Borato. YT Channel pala ay galing sa Bohol. So, shout out po sa mga taga Bohol dyan. Ako po ay pinapangarap ko talagang pumunta sa Bohol at Cebu. Nice to see you, baby, sabi ni Ma'am Marjorie Esteban. So, kumakain po, pinapakain ng daddy si Ziana Gabriel. Name niya po ay Ziana Gabriel. Si ano
na baga ito, Mads? Sir, kila Ma'am Ebsen. Punta ka dito, Idol, sa Bohol. Sige po, schedule po natin yan. Gusto ko po talaga makapunta sa Bohol, sabi ni Ma'am Flor de Lisa. Kenjo TV channel, hello po everyone. MMLSO, mega love shout out po. Watching here, Qatar Els Cortez channel. So, isasama po natin sa dasal yan na makapag-travel po tayo sa Cebu at Bohol. So, ayun. Maraming salamat po, Ma'am Flor de Liza. Gulat ko. Igulat mo na. Ang ka na magkampag na. Thank you so much sa 102 thumbs up natin, John. Sa 102 million. Taga Kapo, sis, sabi ni Ma'am Jo TV channel. Taga Bicol po, ma'am. Bicol, Camarines Sur. Sabi ni Ma'am Marjorie Esteban, agree ako na magayon mga taga Bicol. Thank you, Ma'am Marjorie Esteban. So, shoutout sa family mo sa Ocampo, Camarines Sur. Okay, sabi ni Ma'am. Kenjo TV channel. Ay, sir po ba to or girls? Sir po ba? Sir Kenjo TV channel. Nung mga bata lang nasa bahay na alagaan sila maayos, kambing nila, sabi ni Ma'am Nakagawin na bago. Josephine Rodriguez. Ilan tabi ako nyo ni Sir? Aki mi po. Saro lang po, ma'am. Ma'am Marjorie, saro lang po. 4 years old. Girl po, ay sorry po. Els Cortez channel po. Okay po. Thank you so much, Els Cortez channel. So, thank you, Ma'am Els Cortez channel. Marayan. Uy, ano nagawa na? So, shout out po sa El Cortez channel sa Qatar. Umiingay na. Pag gumagabi na ba dito sa inyo, Mads? Umiingay na. Sabihan mo drawing si ano. Shout out sa drawing namin kaibigan. Ay, dumidilim na dito, Mads. Aldan Tamsak, thank you so much, Els Cortez channel. Dito ako Pasay City. Okay po. Si Ma'am Marjorie Esteban. Hali po kami nag-star sa Makati ni Agom. So, matagal po kami nagtrabaho dyan sa Makati City. So, shout out po sa mga taga Pasay. Opo. Ay, nasa baso. Baby, wear your slippers, please. Wala po akong So, ano na lang po ang stay natin, 30 minutes. Talaga. Papaalam na po tayo after 30 minutes. So, abangan nyo po yung updates ko sa bahay ni Padi Padi this week. Pero sana po suportahan nyo rin ang storya at yung inspirasyon na hatid ng buhay ng storya ni Pai Ingo. So, napaka-deserving din po talaga sila. And deserving sila sa bahay at lupa, sa pedicab at sa kabuhayan. At sa mga gamit na bigay na galing sa puso ng ating major sponsor na si Ate Boots from Houston, Texas. Say hi! Hi everyone! Say hello! Say hello, baby! Magbibo ko. Ay, sabi na niya pa din, mga siyang live. Binilig siya ng live sa ano. Pag-abot niya lang sabi niya, tapos na. Sabi niya, nung tapos na daw tuloy. Magbibo da kang tinalas na kailangan kasi vlog mo da. Gagawin natin yan. Shout out dyan sa padihon namin sa Dubai, si Pading Unak. Nawala daw data ngayon. Ikaw parang hanap niya sa
sa, sa Si Ma'am Cynthia Tayag, happy watching sir and madam. Kanina ko pa kayo pinapanood, ganda at cute ng anak nyo. God bless you more. Thank you so much Ma'am Cynthia Tayag. Maraming salamat po. God bless you po ma'am at sa pamilya mo, shout out po sa inyo. Tayag family. So shout out ulit kay Pading Anak na hindi maka-live ay hindi makapanood ng live. So, samahan niyo po ako, meron na lang po tayong 20 minutes, 25 minutes, samahan niyo po ako. Maraming salamat po sa pagsama at sa pagbigay sa akin ng mga advices sa pagtulong sa mga bata. So, kami po talaga ay nakafocus sa education and sa pagbibigay ng counseling sa pamilya ni Padi-Padi. However, sa ngayon po ay nag-challenge din kami when it comes to financial help dahil kailangan po nila isang kalahating bigas, malaking sako or isang sako ng bigas, malaking tulong na po yun, matagal na po yun sa kanila. And yung gusto pong tumulong, i-contact lang po, pwede po si Sir Oragon Honey or ako po. Nasa mga description po ng videos po ang GCash namin, 0960553814. So yung gusto po, sisiguraduhin po nating makakarating sa pang-araw-araw ni Padi-Padi, sa pamilya ni Padi-Padi. Susundin ko po natin ang advice na hindi na po tayo magbibigay ng cash kay Manay Yoli. Bibili po natin ng food, ng pagkain na tatagal para mas masuportahan po yung mga pagkain nila. Kasi ngayon mga oras na ito, mga panahon na to, very challenge po talaga yung pagkain sa araw-araw. So maraming salamat po, malaking tulong po ang pag-stay nyo sa live na to. Mas marami pa po tayong matutulungan. So kung makikita nyo po sa channel namin, meron po kaming tinutulungan ngayon sa San Jose na nakatira po sila literally sa tangkal or sa kulungan ng baboy na inayos na rin naman pero binigay po yun ng isang kagawa doon. Mas inayos nila. Pero nasa tabi po sila ng ilog. So, delikado sa mga bata. At sa dengue, kasi uso dito yung dengue. So, sana rin po may makatok na puso na tumulong din sa kanila na makaalis sila dun sa lugar na yun. So, ako po ay patuloy na nagdarasal. And tulungan nyo rin po kami na mas mag-grow yung channel namin para mas marami din po kami matulungan. Kasi po the prospect po ay hindi lang po sa financial help. Kung makikita nyo po na nakalagay doon na no more charity. No more charity na literal. Pero gusto namin, useless kasi ang pagcha-charity kung hindi sinasamahan ng pagmamahal at malasakit. So yun po yung gusto nating ibigay. Yung malasakit, yung totoong malasakit. Hindi lang dahil sa pagbablog. Ito po ay platform lang namin. Forever since 2007, ako ay nagpo-formate na ng mga youth. Nasa pagsiservice na po ako at pagtulong sa mga bata. At ngayon po ay mas nilalawakan natin ang platform natin para mas lalo tayong makatulong. So magbigay ng inspirasyon at pagmamahal, yun po ang importante. Kasi kung magcha-charity ka at hindi naman galing dito, useless po yun. So magbigay tayo ng malasakit at pagmamahal, okay na okay po yun. So, shoutout po ulit sa 31 million viewers and 107 like. Meron na lang po tayong 20 minutes para magsama-sama. Abangan nyo po ang update namin sa pamilya ni Padi-Padi this week. Please, ako po ay nakikiusap, suportahan nyo
first time po namin ginawa yun, yung pag turnover namin ng pedicab. Nakaka-excite at makikita nyo po, mararamdaman nyo kung gaano talaga grateful ang taong to, si Pai Ingo, sa mga blessing na binigay sa kanya ng Panginoon sa pamamagitan ng The Prospect at of course ni Ate Boots. So maraming salamat. So tulungan nyo rin po sana akong i-share ang ating mga update sa pamilya ni Padi-Padi and sa mga update namin sa iba pang tinutulungan. Please share para mas marami po pong maabot at mas marami pang tumulong at maraming tumulong sa mga tinutulungan din natin. So, sabi ni Ma'am Marjorie Esteban, salamat sa mga good Samaritan ngayon. Keep safe always. God bless. Thank you so much, Ma'am. Maraming salamat din po sa inyong support dahil masalo kaming lumalakas ang loob dahil marami din po nagsusupport sa amin sa The Prospect at sa buong Team Oragon, of course. So, Team Oragon buong buo. So, napaka-grateful po ako na napasama ako sa team na to. Siyempre, headed by Sir Oragon Hani. So, maraming salamat. Salute you po. And Mrs. Oragon, keep safe. Malapit na pong mga anak ang ating si Mrs. Oragon. So, ayan. So, salamat po sa friendship na pinagsasaluhan natin, Sir Oragon Hani, and buong Team Oragon. Pwede connecting. So, thank you so much sa 111 million viewers natin dyan. So, good number. Thank you so much, 111. So, shout out sa ENK Hangover Food House na pinaabil ako ng internet connection. At patinapay. Ay, dad siya na. Kain na. Ay, nakikain na yung anak ko. So, thank you ulit sa TNK Food House. Baka may pa-snack pa yun mamaya. Ay. Ano gusto mong snack? Tubig? May ba't naman tubig? So, thank you ulit kay Ma'am Marjorie Esteban. Diyos mabalos po sa imo, Ma'am Marjorie. Lagi po kayong nandyan. And thank you din kay Els Cortez Channel from Qatar. Ayun. Ayun. Meron kang barbecue kita ito. Barbecue kita ito. Ang ganda yung barbecuehan namin. Barbecue kita yung karot-karot kita dyan. Hindi mo na. So, shout out sa 112 million viewers. Wow, ang sarap naman pag sinabing million. Pero syempre, it's the quality, not the quantity. So, it's a progress, not perfection, progress. Yun po yung pinaka-importante sa lahat. And along the way, kung ano man po yung napagdadaanan natin on our journey, yun yung importante. Basta, dun lang po tayo sa true north natin na for the greater glory of the Lord. So, yun. Let's share our positivity and inspiration kasi masyado nang magulo ang mundo para makasawsaw pa tayo sa kaguluhan. So let's inspire other people to inspire other people. So yun yung magandang dapat mangyari. So shout out ulit Ate Boots of Houston, Texas. I miss your chat po. Thank you so much.
Ay, sige. Tapusin niyo na. Lahat. Ano pa? 15 minutes na lang. 15 minutes na lang po. Ito na naman tong love chat na to. Hindi naman ko ano, para nung mag-ano. Report. Pornography. Ayan, reported ka na. Kung mga kayanta, i-argo ng mga 4,000 pa yung eskulan dito. Ika ma-blood pa pa sa ako. They're talking business. Pag-ating oras na. Kaya habang nagturo ang basic, hindi. Ilang ba sa Mayroon sa Panginoon, anong pang-progress sa taga, malay mo. Mabilis mo sa na daw. Samahan niyo po ako hanggang 15 minutes na lang po. Salamat, maraming salamat po. Maximize po natin yung oras. Nakasama kayo. Saka sa online, i-post mo yun. So, shout out po sa kay Sir Rene Ossi from Cebu. So, maraming salamat po. Isa rin po yan sa mga, si Sir Rene po, isa sa mga inspirasyon natin sa pag-charity vlog. So, yan po sa grilled chicken, tapos ang rice na iba na. Dalo kami dyan yung pang-grill. Naninig yung chikahan nyo about sa business. Nagchika sila about sa business. Tapos, yan po, ihawan ng stainless. So, yung hindi pa po mga subscribe, please do like, subscribe and share ang ating The Prospect at ang ating mga updates, ang ating mga inspirational stories. Pa-share nyo po sa inyong mga channel, sa inyong FB, para po mas marami pa pong mahatid at magkaroon tayo ng maraming sponsor at maraming subscribers. So maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa Team Oragon and The Prospect. Again, shout out kay Sir Oragon Honey. Kay Michael, shout out sa iyo anak. Si Michael na laging nagbe-bless. So nakakatuwa naman tong batang to. Uy, Joe Motovlog. Hello, Ma'am Joe. Abangan mo yung update this week kay Pai Ingo. Nako, the best. Thank you so much. Sa harang. Ay, wala. Nasa harang pa daw siya. So, please support Joe Moto Vlog. Isa rin po yan sa sponsor natin si Ma'am Joe Moto Vlog sa kay Pai Ingo family. So, yung habang kasi medyo ang tagal namin nagantay ng tutulong kay Sir ay kay Pai Ingo. Si Ma'am Jo Moto Vlog isa sa hindi sumuko na tumulong sa amin. So, thank you so much Ma'am Jo Moto Vlog. Shout out po, please support Ma'am Jo Moto Vlog. May pag-iwa, biglang. Ma'am Jo, abangan mo yung turnover ng pedicab kay Pai Ingo. Nako, matutuwa ka po doon. So, excited na akong i-post natin. Pero, in-edit pa ng ating editor. So, shout out kay Chanli sa aking gwapong anak /editor/videographer. So, Chanli, support din po natin ang channel ni Chanli. So, thank you, Ma'am Jo Motovlog. Ayan. Support po natin si Ma'am Jo Motovlog, ang sponsor ni Sir Oragon Honey, The Prospect. Thank you so much. Hello, baby girl, sabi ni Ma'am Marjorie Esteban. Ma-business kita. Ang gibuhan kita share kang ma-share kitang capital. Tapos tarabang talaga kitang ito ma-market. Marketing tapos plating. Ay, experience. Ay, marketing ka din, di ba? Ay, ako experience. Accountant ka. Accountancy. Ang pare-pare na
Ano pa? Pero yung experience mo, ako kasi marketing Ang sa akin, talaga ako. Sales and marketing talaga ako. ang experience ko pa. Ano pa rin sa akin, matibay naman. Hmm. Kawat-kawat ako yun. Ako sa pagsaot, taliban. Di ba din wala ng talent? Ano, magtagal mo din nagka... So, shout out Ma'am Jo Motovlog. Hindi mo yung ano ka tangan. Pero ano lang. Si Mading Floreta na ito yung bagay siya. Hindi mo pa kaya ganyan. Oo. Si Sir? Boy? Shout out sa aming BFF na si Foy. Pero tamang sinilang ano. Yeah, pag napisto ko. Tapos mahanap kita dito sa ano. Tapos pag Thank you so much sa 115 million likes and 21 viewers natin dyan. Maraming salamat. Ma'am Jo Motovlog, shout out po sa'yo. 10 minutes na lang. Thank you so much. At nandiyan kayo. Nag-antay pa po kayo. Thank you so much. Sarayunin ko. Pamadilito ko ng lugi. Lagi kami ko sa ako nag-urukot naman. Basta ano, taong mga nagsaman. Ay ang mga skill. Yan talaga. Tarbutan na nila. Yan ang gibong ng Panginoon. May magloob Oh, pa pasukan sa eh. Another income ko. Pasukan. May raso ka kami. Guys, ko kami. Wala ako. Ay, may. Ano ko yun? Ang talaga. Post. Araw kini. Mababak mo sila. Kantahan ko muna po kayo. Joke lang. Okay, magsialisan. Mapagal, pero kaya nga mapabisto ka. Araw kaya kwenta ang service na. Ayan, ano na lang po, 9 minutes. Thank you so much sa pag-stay po. Thank you so much. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe. Share ang mga video natin para po mas marami po maabot. Thank you so much po. Bakula na siguro nga ano. Simple na nga, nakula na yan. Ang 5,000. 8 minutes. Maraming salamat. Baka dahil, dahil naman kita mabaka ng mga gamit. Share ko ka. Hindi na kumapayag ka nito. Tapos magbasa mo. Ingredient. Ako talaga pa diferensya. Ay, sigurito lang. Seryoso ako sa akin. Iyo man ko, kung hindi ko ipapangako makakulan mo. Magsuglan ko. Eh, dahil man, basta ang urulay kapag yung hapon, nasa vlog ka, mayroon kang pakialam. Di, friend mo si Tantan? Transaction. Ha? Friend mo si Tantan? Hindi. Nagme-message kayo. Ano ba na? Kaya ka pwede man ako may mag-vlog ko. Kung kaya ko. May mga stock pa man ako pwede. Hindi eh. May ano, basta yun man ang schedule mo. Parang talaan. Mabarang nga bang naon So, thank you so much sa 117 million likes natin dyan. So, yung mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe na lang po. Please like and subscribe. May ano po. Inutuntang kaya, inutuntang, May lang mo na po para rin mo pa na. inutuntang i-serve sa inyo. Dahog-dahog ko mo. Hindi, ikaw sa mga data na muna mo rin mo pa na. Mga happy din. Ay, hindi. Nandreduction mo. Inutuntang i-serve sa inyo. So, shout out sa 20 million viewers natin dyan. Thank you so much. 6 minutes na lang po. Thank you so much. Andyan kayo lagi. Pwede mo natin sa sasayan ko kasi si barbecue, si Brenda, chicken. So, sa isla na to. Eh, may bago po palang update si Sir Aragon Honey. Si Michael daw biglang tumulo ang luha. Namiss niya ang nanay niya.
Roy, why? Daddy help daw. Naka-charge yung phone nun, Mads. Hindi. Hi daw kan sa phone, Dad. Dad, pa-check mo nga yung phone niya. Si Ma'am Violeta Madrona, hello po, The Prospect. Bakit kawawa mga bata pag umalis si Yoli, magtrabaho sa malayo, lalo na si Katay? Yun nga po, ma'am, kasi napag yung last nung pumunta kami, nung isang araw, masyado na pong na-stress si Nanay Yoli kasi wala na nga pong kinakain. Ang dami niya narotang. So, binabalak niya pong magtrabaho sa Manila, sa malayo, para makapagpadala raw po ng pangkain ng mga bata. Kasi yung tatay ng mga bata hindi na daw po nakakapagpadala. So, saka si Roy. So, wala daw talaga siyang choice. So, pinapakiusapan ko na magbigay ng 1 month para at least makahanap kung sana may tumulong po na makapag-provide muna pansamantala sa mga bata para kung aalis siya, maghanap talaga siya ng trabaho. Kung talaga maghahanap po siya ng trabaho. Pero, Grabe ka akong yun nga, challenge pa ngayon kay Rolly, yung alam ng attitude na pinagdadaanan ngayon ni Rolly, o de-develop na ulit, nagiging masaya na siya. Pero, challenge pa po yun sa kanya pag iniwan niya. So, ngayong week po, by Wednesday or Thursday po pupunta tayo kay Manay ulit at hihingi po ako ng update. Hope, love, and sharing. Thank you, Ma'am Marjorie Esteban. So, tulungan niyo po ako magdasal. Sana may tumulong kay Padi-Padi na pangkain nila. Kasi, paubos na rin po yung binigay ni Ma'am Rufina Guevara na bigas. Tapos, yung konting grocery. So, ano po nila, punong-puno, naro po ng listahan ng utang si Manay Yoli sa tindahan. May balong magkaramang Sana naman di niya sukuan mga bata, kaya niya naisipan niya ng trabaho sa malayo. Naisipan niya magtrabaho sa malayo. Yun po, problema na talaga po siya sa pangkain nila sa araw-araw. Kaya naisipan niya talagang umalis. Ayan. Ayan. Nakiabil ka sa internet dito sa tindahan. So, shout out sa libreng pa-internet ni Michelle. Si Doña Michelle. May Doña Michelle. Sabi niya tayo, kung kaya niya, hindi ang araw-araw na ano. Sabi ko, karamang mga kakayanin. Sabi niya, good niya, Thank you so much sa 119 million viewers natin dyan. Kaya, Please share po natin yung mga video para mas marami na rin pong maabot yung ating channel kasi hindi pa po ganun kalaki yung channel natin. So, struggle po sa amin. Naghahanap tayo ng personal resources para mas makatulong. So, tulungan niyo po kami na i-share yung page namin, The Prospect Nation, at yung aming channel para mas marami pong maabot. So, mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe. Malaking tulong po yun. At sa mga nanonood lagi, maraming salamat. So, hindi lang po tayo basta-basta nagbibigay ng update sa ating mga ina-upload natin. Pinaghihirapan po yan ng The Prospect. Ako po, personal ako nag-edit. Pero may nakakatulong na ako. Thank you God kay Christian, kay Chandy at tinutulungan niya ako mag-edit. At least mas napapabilis na ang ating pagbibigay ng mga inspirasyon sa inyong lahat. So maraming salamat. Again, pinaghihirapan po natin yan. Hindi po yan basta-basta. Kung makakapag-provide po ng 4K quality, binibigyan po natin yan. Kasi ako po ay editor kasi talaga ako. Gusto ko may quality yung binibigay natin. So maraming salamat po at patuloy niyo akong ini-inspire na magbahagi ng pagmamahal at ng tulong at ng inspirasyon sa iba. So maraming salamat.
Ano ko ba, i-dream taman siya, tanganin. Kung gusto niya. So, again, maraming salamat po, Sir Rene Ossi. Maraming salamat sa iba. Joe Moto Vlog, thank you so much. So, Ma'am Rufina Hilario, thank you so much po sa inyong lahat. Magpapaalam na po ako. So, 2 oras ninyo po akong sinamahan sa ating live. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na update po sa buhay ni Padi-Padi, sa pamilya ni Padi-Padi. Wag po nating sukuan ang pagmamahal, ang pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon. Lahat ginagawa natin to, walang iba, all for the greater glory of the Lord, of course. Yan po. So maraming salamat. Let's always inspire and be inspired. Mag-share po tayo ng pagmamahal at ng inspirasyon. May sinasabi pa si Ma'am Violeta Madron na hindi kakayanin ni Rolly kung siya lang yung mag-aasikaso sa mga kapatid niya. Sana po may tumulong sa kanila para hindi na lumayo si Yoli sa mga bata. Pray lang po, God bless you, the prospect, nandyan po kayo lagi. Maraming salamat po Ma'am Violeta Madrona. Kayo din po, laging nasa sa amin at sa Team Oragon. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Please subscribe. Please like. Puntahan nyo rin po yung iba pa naming storya ng inspirasyon at pagmamahal. So, at lalo pong lumaki ang channel natin at lalo tayong makatulong. So, maraming salamat. God bless everyone. You guys have a good night and stay safe always. Thank you so much. Kung